O Apo, di mabilang dagiti gapwanam, ket pinaruay mo amin babaen ti sirib mo. Pinunom ti daga dagiti pinaraswam. At to'y ti mangliwang-liwang at taaw, analawa at taeng, dagiti di mabilang a parswa. Babasit man wano dadakkel da. Aglayag dito'y ataaw dagiti barko, ket agayayam ti Leviathan. Sadyay, dayta dragon ti taaw nga inaramid mo. Amin na parswag panuray daken ka iti kasapulan da. Ited mo ti taraon ket kanenda, ikkam ida ti makan ket mapnekda. No ilinged mo tarupam, agdanag da, no pasardengem ti angas da matay da, ket agsubli da iti tapok ang nagtaudan da. Ngem no ikkam ida ti anges, makaungar da, bor abiyag ti ited mo ti daga. Agtalad kumag nanayon ti dayag ti apo, maragsakan kuma ti apo kay iti naramid na. Agkintayag iti daga, no talpian na, umasok dagiti turod no sagiden na. Kantaak ti apo ituno si panagbiag ko, wen ulakat adaangas ko, idaydayaw ko ti Diyos ko. Maayayo kuma ti kantak, kaputa iso ti mang paragsak kanyak. Mapukaw kumalig iti managbasol dito daga, nagiti managdaktakas mampinsan kuma amay kisapda, o kararwak, idaydayaw mo ti apo, madaydayaw ti apo.
sanak, natarnaw panunot. Itagay nak, itiki nakapoy. Pagbalinan at pamanagayan. Amang ranyag, sipnato'y kararwa. Di nakadi, nawis nga gayat. Di puso, panunot kan pigsa. Makitag ti krus kat sumurutak. Isurunak nga agtalinad. Marik na't kumat kadam. Isurong kararwak nagiptor. Kau ti panagdwadwa, kat panaganos ti maisukat. Almighty God, to you all hearts are open, all desires known, and from you no secrets are hidden. Cleanse the thoughts of our hearts by the inspiration of your Holy Spirit, that we may perfectly love you and worthily magnify your holy name. Through Christ our Lord. Amen. Good morning! Magandang umaga po sa ating lahat. Medyo mainit.
Welcome po sa Knox United Methodist Church. Ito po this Sunday, we're celebrating the birthday. We're celebrating the birthday of the church. Bakit birthday of the church? Pinagdiriwang po natin ang Pentecost Sunday o ang pagdating ng banal na Espiritu sa mga alagad. Traditionally, we call Pentecost Sunday as the birthday of the church. Pangalawa, napaka-special din ang araw na to kasi ipinagdiriwang din natin ang Aldersgate Day. Ano ba ang Aldersgate Day? May 24, ito yung araw na kung saan naranasan ni John Wesley, yung founder ng Methodist movement, ang heartwarming experience sa Aldersgate Street. So, dalawang bagay pong ating pinagdiriwang ito. Pentecost Sunday and Aldersgate Day. At yung Aldersgate Day, ito rin ang ating Heritage Sunday. So, makikita natin later sa sermon yung relasyon ng dalawa, yung Aldersgate at Pentecost. Samantala mga kapatid, may mga ilang paalala lang po para sa atin ngayon. Ngayong araw na to, ngayong linggo ito, pinagdiriwang natin ang Recognition Sunday. Recognition Sunday, kikilalanin natin ang mga estudyante, mga mag-aaral na achievers, may awards at mga graduates this school year. Ganon din yung mga nakapasa sa mga board exams. So kikilalanin natin lahat sila sa linggong ito. At ito'y sa panguna ng ating Nurture and CE Committee. Pangatlo, mga kapatid, isama natin sa panalangin ang ating simbahan. Bakit? Kasi magsimula sa darating na Martes hanggang sa Biyernes, gagawin po ang 115th regular session ng Philippines Annual Conference at dito po sa Knox gagawin yon. Biglaan po yung pag-host natin. Na-finalize lang yung paglipat ng conference venue nung Biyernes ng hapon. Kung kaya't kaagad, kahapon ng umaga, may emergency meeting yung ibang mga leaders natin dito sa simbahan. At mamayang pagkatapos ng Tagalog English service, magpupulong ulit yung mga key leaders natin upang pag-usapan ng ating pag-host sa annual conference. Sabi ko nga, sa mahigit 30 taon kong pastor at marami ng beses na naging host pastor ng annual conference, ito lang yung pinakamaiksing paghahanda na mararanasan ko. Ilang araw lang. Samantalang yung ibang mga pinagdestinon ko na nag-host din kami ng annual conference, 1 year preparation. So, we need your prayers, friends. In relation to this, mga kapatid, we will be needing some volunteers beginning tomorrow sa pagsasaayos sa buong simbahan. Pero lalong-lalo na sa Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Kailangan po ng mga volunteers, yung mga ushers, yung mga
turo ng direksyon sa mga delegado kung saan ang kwarto ng bawat committees at kung saan ang mga iba't ibang facilities ng ating simbahan. Ganon din, kasama na po, we are asking for volunteer medical personnel. Kung kayo po'y doktor, nurse, kailangan po namin ng tatao sa clinic at yung emergency personnel na kung saan baka biglang may mahilo, himatayin, or whatsoever, may immediate na medical team tayong tutugon sa kanilang pangangailangan. Kung gusto po ninyo mag-volunteer, pasabi lang po sa opisina kay Teacher Ethel o di kaya sa amin sa ministerial team upang sa ganun ay mailista namin ang iyong pangalan as volunteers for the hosting of the annual conference. I-welcome po natin sa ating kalagitnaan ang ating kapatid na si Clara Manzano from Baguio City. Clara, halika dito, anak. Taga Baguio siya. Tinatanong ko kung nandun na siya nung admin ako ng Baguio. Sa PMA ka dati, kay Pastor Makaday noon, kay Chaplain Makaday. The late Chaplain Makaday, okay. Welcome sa Nax United Methodist Church. Nagtuturo po siya sa National University. Pero taga Baguio siya. Ngayon, first time niya dito sa NAX. And hopefully this will not be the last. And we hope to see you and we hope that you become a regular part and member of Nax United Methodist Church habang ikay nandito. Welcome na welcome ka, teacher. Sige po, teacher, dito ka muna. Palakpakan naman natin si Teacher Clara. Tanong ko kay Ate Marlene kanina, kamag-anak mo siguro. Kasi si Ate Marlene, Manzano din eh. Sige po, habang nandito si Teacher Clara, tawagan na rin natin lahat ng mga birthday celebrators natin sa linggong ito. Florida Kian, Alain Joseph Reyes, usually Vesper siya, anak ni Ate Beth yan. Aurora Rio, birthday ka na Ate Au, ice cream! Ate Au, dito ka! Victoria Gonzalez, Ate Vicky, Mary Johara Diwa, Madian Jumilka Pascual, Maridel Cordona, Bayjoy Rabino, Mark Jomil James Pascual, Level Marcelo. Meron pa po bang mga birthday celebrators dyan na hindi natawag? Wala na po? Nako. Si Ate Au lang magpapa-ice cream sa atin mamaya sa Sunday School. Kung wala na, kantahan natin si Ate Au ng happy birthday. Ganon din yung mga ibang birthday celebrators at God bless you pati kay Teacher Clara.
Okay, can we just extend our hands toward them and let us pray for them? Maraming salamat, Panginoon, sa araw at sa oras na ito na kaloob mo sa amin. Unang-una sa pagdala mo kay Teacher Clara sa simbahang ito. This is her first time to be with us in this worship service and in this church. We thank you for it is not by accident that you brought her to worship with us, kundi ito'y plinano mo para sa kanya at para sa amin din. Tulungan siya sa kanyang pagtuturo sa National University. Bigyan mo siya ng sapat na karunungan, kaalaman, and patience in teaching, molding students. Salamat din po, Panginoon, sa bagong taon na kaloob kay Ate Au at sa lahat ng mga magdiriwang ng kalangkarawan sa linggong ito. We release blessing upon blessing to her and to all our celebrators. Breakthrough sa bawat hakbangin, bawat gawain. Sa ngalan mo, Kristo. Amen and amen. Happy birthday, Ate Au. And teacher, welcome mo ulit. Ang hina naman ng mapalakpak ninyo. Ngayon naman mga kapatid, ating tunghayan ang handog ng mga bata sa atin. Ay, kaya. Ay, kaya ba yan?
one by one. Count your many blessings, see what God has done. Ikaya. Are you ever burned with a load of care? Those that crumbs seem heavy, you are called to bear. Count your many blessings, every dove will fly, and you will keep singing as the days go by. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done. When you look and others will neither alarm nor count your many blessings, money cannot buy your reward in heaven or your home on high. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done. So may they comfort whether great or small. Do not be discovered, God is over all. Count your many angels will attend. Help and comfort give you to your journey's end. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done. Sa baba din po. Sige po. May mga bata pa po ba dyan? Sige, extend natin ating mga kamay patungo sa mga batang ito. Sila ay ating panalangin. Let us pray. Count your blessings, name them one by one. Ito po ang mensahe ng kanilang kanta sa amin at para sa iyo, Panginoon. Pinapaalala ng batang ito na sa bawat oras, sa bawat araw, ay labis-labis ang iyong pagpapala sa amin. Di namin ito mabilang, Panginoon. Salamat po. Ngayon, bilang isang simbahan, dalangin namin, patuloy mong ingatan, basbasan, pagpalain ang mga anak na to. Gamitin mo sila, Panginoon, pang sa ganon, ay lalo pang maramdaman ng simbahang ito, ng kanilang pamilya, at lalong-lalo na ang mga batang ito, ang iyong kadakilaan ay iyong pagmamahal. Gamitin mo kami, Panginoon, pang sa ganon, ay maalagaan at mapalaki ang mga batang ito sa iyong salita at sa iyong kalooban. Sa ngalan mo, Kristo. Amen at amen. God bless, mga anak. Ngayon, tinatawagan ko ang ating mga diakonesa para sa pagkilala sa mga achievers sa taong ito. Ayun, si Orsatineri.
naimbag nga bigat tayo. Amin. Magandang araw po, magandang umaga. Ngayon po, tatawagan po natin at i-recognize po natin yung mga anak natin na nag-graduate, pumasa sa mga board exam, ano man pong mga course nila at nakapasa po sa board exam, i-recognize po natin. Ganoon din po yung mga anak natin na may mga awards. Kung ano man po yung mga awards po natin, ay tatawagin po sila ngayong umaga. At kung hindi ko po nabasa, hindi po sila nakapag-submit ng name sa office, pwede rin po silang lumapit dito at tumayo sa harapan. Tinatawagan po natin si Maurice Jared Reyes, Kinder with Honors. Si Raisha Marvali Vasquez, preschool graduate. Ayan. Bibigay po ni Deaconess yung mga gift natin, token. Ayan. Tayo muna sa harap na. Si Princess Mika Kaluwag, grade 2 with honor. Doon, anak. Si Ayesha Nicole Pingol, grade 4 with honor. Si Angeline Galinato, grade 5 with honor. Graduate from elementary, si Dollar Dan Pablo, elementary graduate. Si Karsten Vin Di Guzman, grade 9 with honors. Si Princess Pablo, grade 10 completer. Si Aya Manansala, Ian Manansala, senior high school graduate. Jessica May Galinato, Dean's Lister BS Bio, Philippine Christian School. Jessica. Si Sofia Loren de la Cruz, Dean's Lister, TUP Computer Engineering. Mamaya na sa Vesper. At si Isaiah Vasquez, registered nurse. Pasado po siya, pati po yung NCLEX. Isaiah. Si Engineer Ronald Lois Estacio, Electrical Engineering Pastors. Si Jul Ray Gordo, with honor, graduate. Sorry po. At dito po sa kabila po. Pinakahuli po ang ating graduate school doctorate degree, Dr. Juvito J. Sermonia Jr., Doctorate in Humanities, honoris causa, Philippine Christian University, ang ating council chairman. Ice cream. Madaming magpapa-ice cream ngayon, sir. Ayan. Sino pa po yung mga hindi niya tawag? Ay, sorry. Punta po tayo sa harapan, yung mga hindi niya tawag. Ayan, sir. Si RD? Andiyan na po. Si Grace, sorry po. Ayan, si RD. RD M. Agbalo, grade 9 with honors. Malabo po ang mata ko, sorry po. Saka si Graciel Andasan, grade 10 completer with honors. Outstanding performance in performing arts and Araling Panlipunan Club. Leadership awardee, Judge Juan Luna High School. Ayan. Sorry po. Ayan, sa harapan na. Dito pa po sa left side. Meron pa pong hindi natawag na names,
pwede pong pumunta sa harapan. Ayan. Dalawa kay Sir. Dalawa, Sir, papakain din niya. Pansit at ice cream. Ayan. Sabi ko, iba kapag doktor, dalawa. Sofia. Graduate din si Sofia, di ba? And with honors. Sofia Alcantara. Sino pa? Halina kayo mga anak. Yung anak ni Marisa. Meron pa po ba? Yung isa dyan sa likod. JC. O sige, mamaya na lang daw. Sige po. Can we just extend our hands toward them and let us also pray for them? Nasa harapan po namin ngayon, Panginoon, mga anak at mga kapatid na sa taong ito ay nagkamit ng mga karangalan sa paaralan, sa bukasyon, profesyon, kaalaman, karunungan na nanggaling sa iyo ang aming nasaksihan sa buhay nila. Maraming salamat, Panginoon. Pinabalik namin sa inyo lahat ng papuri at karangalan. Ngayon, dalangin namin bilang isang simbahan, patuloy mo silang palakasin, samahan sa kanilang pagpupursige sa pag-aaral at sa paggawa ng mga bagay upang sa ganon ay mapaglingkuran ang maraming tao. Salamat po, O Diyos. Salamat sa mga magulang na nagpursige upang masuportahan ang mga batang ito sa kanilang pag-aaral. Salamat po sa buhay na ginamit mo upang sa ganon ay lalong may pahayag ang iyong biyaya pagpapala sa paggamit mo sa kanila. Once more, dear Lord, we pray for your blessing upon them. Wisdom to be upon them. Knowledge to be upon them. In your name, O Jesus. Amen. Amen. Congratulations sa inyo. Ti nasantuan amay surat ket masarakan iti Aramid, Kapitulo 2, versikulo 1 aging na 21 ket kastoy ti konana. Idi dumteng ti aldaw ti Pentecostes, na urnong da amin iti maysa a lugar. Pagamuan, nakangigda ti daranudur a naggapu sa dilangit. Kasla ungor tinapigsa nga angin, anang puno iti entero a balay nga ayanda. Nakakita da kadagiti sinandila nga apoy a nagwaras ken sa gaysa a nagdiso iti tunggal maysa kadagiti adda sa jay.
Iti kasta, napnuda amin iti Espiritu Santo, ket nang rugida nga agsaot, ti inaduma-duma ang pagsasao, kas inted ti Espiritu kadakwada. At dadagiti relihiyoso at tao nga agnanaed ijay Jerusalem ang naggapu iti na duma-duma a pagilian ditoy lubong. Idi mangeg dati daranudor, nagsasangpet ti adu at tao. Nasdaaw amin ta, nakangegda idang agsasao kadagiti bukod da a pagsasao. Gapu iti napalalo asid daaw da, kinunada, saan aya nga taga Galilea daytoy at tao? Apay nga rod ngagsasauda iti nakayanakan tayo a pagsasao. At kada tayo ti taga Parsya, Media, ken Elam. Taga Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto ken Asia. At dapay kada tayo dagiti taga Phrygia ken Pamphylia, Egypto ken dagiti sakop ti Libya, iti asideg ti Sirin. At damet taga Roma, Judeo ken Hentil a napasurot iti Judaismo. Nagapumet ti daduma ijay Creta ken Arabia. Numpay kasta, mangegtayo amin idang agsasao iti pagsasao tayo maipapan kadagiti na indaklan nga inaramid ti Diyos. Nasdaaw amin ket saan daam ay lawlawag daytoy, isuan nagsisinnaludsud da. Anya ti kay papanan na daytoy. Ngem adda dagiti nang rabrabak dagiti mamati, nabartek dagitoy atat tao kinunada. Timakder nga rod ni Pedro ket dagiti 11 nga apostoles. Ket kinunana itinapigsa at imeg. Padak a Hudyo ken kada kayo nga agnaed ti Jerusalem. Palubusan dak ang mangilawlawag iti kay papanan daytoy. Saan anabartek dagitoy atat tao akas ipagarupyo gaputa alas 9 paylaing tibigat. Ngem daytoy ti kunana ni Propeta Joel. Daytoy ti aramidek to kadagiti mayod-udi nga aldaw kuna ti Dios. Ibuyat konto ti espiritok iti sangkatuan, ipakaamunto dagiti anakyo ti mensahe. Makakitan to iti sirmata dagiti agtutuboy a lalaki, ket agtagdaginep to dagiti lalakay kada kayo. Uray kadagiti adipen ko, lalaki man wenno babae, ibuyat konto ti espiritu kadagita nga aldaw, ket ipakaamudan to iti mensahe. Agipakita akto kadagiti pagsisidaawan sa dilangit, ken milagro dito'y daga. Addan to dara, apoy ken napuskol nga asok. Agsipnget to ti init, ket kaslan to dara a lumabaga ti bulan. Sakbay ti idadating tinaindaklan ken naidayag nga aldaw ti Apo. Ket maisalakan to ti amin nga agpatulong iti Apo. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo, Tayo, iti Diyos. Santo Espiritu, agraman bilag mo, sindyang tinasantuan ngayat, kadagiti puso. Ti Ebanghelyo segun kan San Juan. Idi rumabiin iti dayta metlang umuna nga aldaw ti lawas, nagurnong dagiti adalan, imbalunad dati balay gapu ta mabuteng da kadagiti papangulo a Hudyo. Napan ni Jesus ket nagtakdari ti ayanda. Adda kumakapya kada kayo kinunana. Sana impakita kadakwada dagiti imana ken ti bakrang na. Kasta unay ti ragsak dagiti dalan iti panakakita da iti Apo. Kinunamanan ni Jesus kadakwada. Adda kumakapya kada kayo. Kasi ti panaybaon kanyak ti Ama, kastamat ti panaybaon ko kada kayo. Idi masaunan daytoy sinang awan ay dakat kinunana. Awatay niyo ti Espiritu Santo. No pakawanan nyo ti basol dagiti tattao, mapakawanda. No saan nyo pakawanan ida, saan damot ang mapakawan. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Madayaw ka, o Apo Jesu Kristo.
Thank you, choir. Surely the presence of the Lord is in this place. Good morning. Happy Pentecost Sunday po sa ating lahat. Pentecost. Penta. 50. 50 days after Easter, yun ang tinatawag na Pentecost. Yun ang pagdating, araw ng pagdating ng banal na Espiritu sa mga alagad. Sa mga Hudyo, ang Pentecost ay Harvest Festival. Itong Harvest Festival ng mga Hudyo. Pinagdiriwang nila yung masaganang ani. Kung kaya't ang mga tao ay nagsisitipon sa Jerusalem. Maraming mga tao ang nandun sa Jerusalem, mga galing sa iba't ibang probinsya, iba't ibang bansa. Kaya kung narinig natin kanina yung binasa ni Angelica, uy, biglang magselos tong isa. Yung binasa ni Angelica, may taga Pergia, taga Egypt, at kung ano-ano pang mga probinsya at mga teritoryo sa paligid ng Israel. May taga Italia. At lahat ng mga ito ay may kanya-kanyang lengguwahe. May kanya-kanyang lengguwahe. May kanya-kanyang pananalita. Pero mamaya makikita natin kung bakit ganon. Ito yung ating pinagdiriwang ngayon. And at the same time, tulad ng sabi ko kanina, itong araw na to, May 24, nagkataon talaga na ito rin yung araw na kung saan ang banal na Espiritu ay binago niya yung buhay ni Reverend Father John Wesley, ang founder ng Methodist movement sa Inglaterra. Kaya't napakaganda yung ating selebrasyon ngayon. Isang banal na pagtatagpo. Pinagdiriwang ng buong iglesia ang Pentecostes, ang pagbuhos ng banal na Espiritu at ang kakapanganakan ng simbahan. At tulad ng sabi ko kanina, tayong mga Metodista, pamilyang Metodista, ang May 24 ay Aldersgate Day. Ang anibersaryo ng gabi kung kailan ang puso ni John Wesley ay kakaibang pinainit, strangely warm sa Aldersgate Street sa London noong 1738. Isang pari na puno ng takot at kawalan ng katiyakan ang pumasok sa isang pagtitipon kahit na medyo labag sa kanyang kalooban. Parang ayaw niya pero pumunta lang. Naglakad-lakad lang, dumalo lang. Pero yun pala, ang isa sa pinakamagandang pangyayari sa kanyang buhay. Habang binabasa ang paunang salita ni Martin Luther sa Aklat ng Roma, biglang nakaramdam siya ng kakaibang init sa puso. Siya ay nagpatotoo. Nadama kong kakaibang pinainit ang aking puso. I felt my heart strangely warmed. Nadama kong nagtiwala ko kay Kristo lamang para sa kaligtasan at isang katiyakan ang binibigay sa akin na inalis niya ang aking mga kasalanan, maging ang akin, at niligtas ako mula sa batas na kasalanan at kamatayan. Isang araw, 2
lugar, isang banal na apoy. Ang silid sa itaas ng Jerusalem at ang lugar sa Aldersgate, pinaghiwalay ng 17 siglo, ngunit pareho silang hinangaan ng hiningahan ng isang hangin at sinilaban ng isang ningas. Ngayon mga kapatid, ang Espiritu Santo ay hindi lamang humihiling na alalahanin natin ang kanyang kasaysayan. Tinatawag tayo ng Espiritu Santo upang maranasan natin ang Pentecostes, ang pinag-alab na puso. Gusto kong makipag-usap sa inyo mga kapatid gamit ang 3 puntos lamang. Una, sa ating leksyon, makikita natin ang tunog na pumukaw sa katahimikan kapag ginambala ng Diyos ang karaniwan. Acts chapter 2 verses 1 to 2. Ang mga lagad, 120 sila, ay nananalangin doon sa upper room. At sa kanilang pananalangin, taimtim, tahimik na pananalangin, boom! May narinig na parang napakalakas na tunog. Parang may sumabog. Yung buong lugar ay halos gumalaw. Ang lakas na tunog. The whole place seems to be reverberating. Nayanig ang lugar. At pagkatapos ng tunog na yan, malakas na tunog na yan, na parang may pagsabog, nakita nila ang isang bolang apoy galing sa langit. At nung nandun na sa loob ng kwarto na kung saan sila nagsisitipon, yung bulang apoy ay naging dila ng maliliit na dila ng apoy. That great ball of fire divided into tongues of fire at dumapo sa bawat isa sa kanila. It landed upon each one of them. Yung tunog na ito, ang siyang pumukaw sa kanilang katahimikan. Ginambala ng Diyos ang karaniwan. Nagsimula ang talata sa isang salitang Grego na dapat magpayanig sa bawat kampanteng mananampalataya. Ang Greek word na ginamit dito ay afno. Bigla, hindi inaasahan, walang babala. Ang 120 ay hindi nag-orchestra ng isang revival. Hindi po scripted ang nangyari. Parang usong-uso yung term na yun ngayon, di ba? Scripted. Doon sa lugar na yun, yung pangyayaring ito hindi scripted. Hindi plinano. Talagang naganap. Talagang naganap. Nabigla ang mga alagad. Sila ay naghihintay sa panalangin, ngunit tumanggi ang langit na hayaan silang manatili sa isang walang kasiguradang paghihintay. Ang salitang ginamit sa teksto natin ay ekos, meaning ugong. Narinig ang isang alingaw-ngaw at malakas na tunog na pumupuno sa bawat sulok ng silid. Hindi ito isang pribadong bulong para sa mga spiritual na piling tao. Ito ay isang pampublikong na ang Diyos ng Sinai ay muling kumikilos. Ang hanging humahampas na malakas ay mula sa pariralang Noes, meaning
isang marahas na hiningang dinadala ng may puwersa. It is a strong wind. That sound was produced by a strong wind. Parehong salitang ginamit sa 2 Peter 1:21 upang ilarawan kung paanong ang mga banal na tao ay dinala ng Espiritu. Ang hangin ito, mga kapatid, ay hindi mapaamo. Hindi ito maaring schedule, iprograma o hulaan. Na malalim ang kahulugan ng mga salitang ito. Sadyang pinili ni San Lucas ang pambihirang salitang nuweza sa halip na ang karaniwang animos. Bakit? Sapagkat ang no way, umaalingaw-ngaw, tasalin sa Grego, lumang tipan, ay katumbas ng pneuma. Pneuma zoes, meaning breath of life. Hangin, nagbibigay buhay. Ito yung binigay ni Yahweh kay Adan nung nilalang niya si Adan. So, yung palang hangin, malakas na hangin na naramdaman ng mga alagad, ay yun pala yung hininga ng buhay na ibinigay ng Diyos kay Adan. The breath of life, that is the Holy Spirit. So, ang Espiritu Santo sa kwentong ito ay naramdaman, natanggap ng mga alagad sa pamamagitan ng simbolo ng malakas na hangin na nag-create ng malakas na tunog at ano yung pangalawa? Dilang apoy. Forceful wind and tongues of fire. Mga kapatid, anong nakasan ng mga Hudyo, ng mga alagad? Tapos nito. Anong naranasan ng mga alagad pagkatapos nito? Hindi kagaya ng mikropono ito na nawawala-wala. Bayaan na natin yung manuscript ko. Yung mga alagad, pagkatanggap nila sa banal na espiritu, sila'y nagsalita sa mga lengguaheng hindi nila pinag-aralan. They started to speak, they started to preach in languages that they did not learn. Itong tinatawag na glossolalia or speaking in tongues. Ano bang purpose ng speaking in tongues noon? Balikan natin yung kwento. May isang piyesta ang Mahudyo sa Jerusalem, right? That is the Harvest Festival, na kung saan required ang mga tapat na Hudyo na pumunta sa at mag-pilgrimage sa templo sa Jerusalem. Galing sila sa iba't ibang bansa. May kanya-kanyang lengguwahe. Ang lengguwahe ng relihiyon ng mga Hudyo ay Hebrew. Ang hirap kayo ng Hebrew. Kami sa seminary, required ang Biblical Hebrew na subject. Pagkatapos ng Biblical Hebrew na isang SEM, naku, ayaw na ng mga seminarista. Kasi, kapag habang kinukuha namin yung subject na yan, yung mga vocabulary, Hebrew vocabulary at Hebrew grammar rules,
nakasulat sa Manila paper, nakadikit sa pader, nakadikit sa kisame, maging sa mga kama namin, nandun. Kasi kailangan naming i-memorize yung mga vocabulary. Pati yung grammar. Anong definite article or anong article ang gagamitin sa feminine, masculine, neuter, first person, second person, third person. Mayroon ba? Magkakaiba yun. Singular, plural. Parang English din. Pero mas komplikado pa. Kaya kapag kinuha namin yan, naku, akala mo yun na lang ang subject namin sa buong SEM. E awa ng Diyos, nakapasa naman ako. At hindi lang yun. Akal marunong. Kumuha pa ng advanced Hebrew. Yung advanced Hebrew naman, karamihan sa mga ginawa namin noon ay translation. Bibigyan kami ng aming professor ng biblical text sa Old Testament Hebrew. Ita-translate namin yon either Tagalog, English, or Ilocano. At i-justify namin yung translation namin. Bakit ganito ang pag-translate namin sa verse na to o sa word na to? Ano bang ibig sabihin talaga nito? Ano bang mas malawak na konteksto ng translation na to? Ganun. Sakit sa ulo. Pero pasalamat sa Diyos, pasado din. Yun ang lengguwahe ng mga Hudyo. Hebrew. Na yun din ang lengguwahe ng mga taga-Israel ngayon. Hebrew. Buti na lang at kumuha ko ng aking advanced Hebrew noon. Kaya't nung bumalik sa US, yung Hebrew professor namin, nawalan ng magtuturo ng Hebrew class sa seminary, akong ni-recommend niyang mag-take over sa klase. E di lalo pang nahasa yung kaalaman ko sa Hebrew. Yun nga lang, pagkatapos sa parang nalimutan ko na naman. Kapag gumagawa na lang ako ng sermon o di kaya ng Bible study, nagamit ang lumang tipan, doon ko ginagamit yung kaalaman ko sa Hebrew. Paano i-explain ang text ng Old Testament gamit ang Hebrew language. So ang mga alagad ay Hebrew lang salta. Subalit, nung dumapo ang banal na Espiritu sa kanila, God gave them the gift of language. Kung kaya't si Ateneri, na hindi naman marunong Italyan, biglang nagsermon gamit ang lengguwaheng Italyan. Sa Inda, na hindi naman marunong mag-Chinese, biglang nagsermon na ang gamit niya ay Chinese. Si Nanay Biring, nang alam lang hike! Wala nang iba. Arigato. Yun lang. Pero biglang nagsermon na gamit ay Japanese o Nihongo. Si Ate Beth, nang alam ay good morning, biglang nagsermon at bigla na nagsasalta ng Kamsahamnida. Korean. Ni hindi niya pinag-aralan. Pero nung nagsermon, fluent.
At ang maganda, may mga tao sa Jerusalem noon na nakaintindi sa kanila. Bakit? Kung gaano karaming lengguwahe ng mga tao ang nagsisitipon sa Jerusalem sa araw na yun, ganon din ang karami ng lengguwahe na binigkas o ginamit ng mga alagad. Kung kaya't lahat ng mga nandun na nagsisitipon sa Jerusalem, naintindihan nila ang mensahe ng kaligtasan. At kung patuloy nating babasahin yung leksyon mula sa Acts of the Apostles, hundreds or thousands ang naniwala kay Jesus sa araw na yan. Grabe, no? Pero mga kapatid, hindi po madali ang dinanas ng mga alagad. They were able to share the gospel bravely despite of their fears sa gitna ng kalang takot na nararamdaman. They gathered in the upper room filled with fear. However, makikita natin sa ating leksyon na sa gitna ng kalang takot na nararamdaman, sila ay patuloy na nagtiwala sa pangako ni Jesus na darating ang magpapatibay, magpapalakas sa kanila, magpapatapang sa kanila. Sila ay nagtiwala at nagpatuloy sa panalangin. An effective ministry, my dear friends, is grounded in prayer. An effective ministry is grounded in prayer. A powerful ministry, a spirit-filled ministry, is grounded in prayer. The disciples received the Holy Spirit while they were praying. The disciples, upon receiving the Holy Spirit, were able to preach the gospel bravely. All because from the very beginning, they were praying. The disciples, upon receiving the Holy Spirit, started to perform miracles, signs, and wonders. But it all started with them praying. Mga kapatid, ang tanong ko sa inyo, gusto nyo bang tanggapin ang banal na Espiritu? Do you want to receive the Holy Spirit right now? Do you want the Spirit to activate your faith right now? Do you want the Spirit to activate His power in your life right now? Kukunti lang naman ang sumagot. At ang sumagot pa, yung ilong lang nila nakarinig. Ang sagot sa akin, yes. Yes. Ulitin ko. Do you want to be filled by the Spirit right now? Yes. Uy, mas malakas. Do you want the Spirit to activate your faith right now? Yes. Do you want to be like the disciples who were able to perform miracles, signs, and wonders right now? Yes. Do you want to be agents of healing right now? Yes. Praise God. But before all of that, be in the spirit of prayer.
Ako'y natutuwa kasi sa simbahang ito, marami tayong mga prayer intercessors. Marami tayong mga taga-panalangin. Sa mga prayer seminars na kinakandak ko, maraming dumadalo. It is just, sana nga lang, lahat ng mga dumadalo sa mga prayer seminars at lahat ng mga intercessors, punong-puno ng Espiritu Santo. Sana nga lang kung paanong binago ng Espiritu ang buhay ng mga alagad, ay ganoon din na babago ang buhay ng mga intercessors natin. At hindi lang sila, pati tayong lahat. When I say na binabago ng Espiritu Santo ang buhay, nakikita, nararamdaman, lapit ka sa kanila, parang may kakaiba kang nararamdaman. Nararamdaman mo yung kapangyarihan ng Espiritu Santo na sumasakop sa Kanya. Nararamdaman mo na may kakaibang kapangyarihan na dala-dala. Nararamdaman mo yung tinatawag nating aura. Or yung mga kabataan, vibe. Kakaibang aura, kakaibang vibe. At ito'y dala ng banal na Espiritu na nasa buhay niya. Ang problema minsan, minsan may mga nakakasama ako, di ko ramdam yung vibe. Di ko ramdam yung aura. And I should also admit that at times, wala rin sa akin yun. Kagabi, nung naglalakad kami ni JC dito sa tapat ng barangay, papunta kami para magpagupit. Sinabi ko na kasi walang pumansin sa buhok ko sabay ganun. Kagabi, habang naglalakad kami ni JC, ang daming mga bata. Di ko naman maalala kung sinong mga yun. Maaring mga nag-VCS dito. Pero ang dami nila. Tinigil na yung kanilang paglalaro. Uy, yung father sa Nax. Yung father sa Nax. And then isa-isa lang nagmano sa akin. Father, oh bless you anak, bless you. Ito naman si JC, tawa ng tawa. Nung nakalagpas na kami sa kanila, Father daw. Mayroon isa sa kanila na hindi pa dumadalo dito, kalaro nila, nakaupo lang doon. Alam mo, sabi ng mga bata, uy, mag-bless ka kay Father. Nahihiya pa yung bata pero lumapit din sa akin at nagmano. Yung mga magulang at yung mga adults na nanonood doon, kapag tumitingin ako sa kanila, parang nagbabaw, simbolo ng respeto, pagkilala. Naka-t-shirt lang naman ako. Naka-t-shirt ako ng may print na Nax Church at may marka ng Initial Homeland sa likod. Sabi ko, wala naman akong kakaibang dala o suot. Kaya sabi ko, ito ang resulta ng presensya ng Diyos, presensya ng Espiritu sa buhay ng isang mananampalataya. Ramdam ng mga tao.
Kahit na hindi ka magsalita, alam nila. Alam nila. Nung natapos na kami magpagupit, duman kami dyan sa 7-Eleven. Yung sales lady, pagpasok pa lang namin, ang action niya kagad. Tapos sabay ngiti. Friends, if you have the Spirit with you, ramdam ng mga tao to. If you have the power of the Spirit within you, kahit saan ka pumunta, ramdam ng mga tao ito. And when you start speaking, people will surely believe. When you start preaching, sharing the good news, people will believe. Question. Would you want this same Spirit to rule in your heart right now? Would you like to experience the same in your life right now? Open your heart to the Spirit. Pray. Ask the Spirit to enter into your life. Ask the Spirit to enter into your heart. So that just as John Wesley experienced that heartwarming experience, may you also experience the same. And finally, as you open your hearts, your life to be filled by the Spirit, tulad ng sabi ko kanina, hindi lang mararamdaman ng mga tao ang presensya ng Diyos at ng Espiritu sa buhay mo, mararamdaman din nila, mararanasan din nila ang mga milagro na ginawa ng mga alagad nung sila'y napuspos ang Banal na Espiritu. Sabi ng Banal na Kasultan, miracles will happen. Ang mga may sakit, gagaling. You'll be able to perform healing in the name of Jesus by the power of the Spirit. You'll have the power to command sickness to be gone. You will have the power to command the evil spirit to be gone. In the mighty name of Jesus, in the power of the Spirit. Di ko lang talaga malimutan yung karanasan ko dun sa Good Samaritan Church. Isang dating diakonesa, national officer siya ng UMWCS noon, from Isabela. Lumuhod siya. Dala-dala yung kanyang apo. Di ko alam kung anong problema nila. Basta lumuhod lang siya, dala-dala yung kanyang apo sa closing prayer. Wala naman akong planong bumaba at mag-lay hands. Pero bigla na lang ako nakaramdam ng kakaibang init. Tapos, napunta ako sa kanya. Nung nilay hands ko siya, nakaramdam ako ng kakaibang init. Pati rin pala siya. Nakaramdam siya ng kakaibang init. After Thursday afternoon, bigla siyang tumawag, umiiyak. Bakit? Yung apong dala-dala niya, naka-schedule pala ng Thursday morning ng operasyon. 2 months old for operation. Bakit? Kasi mayroon siyang Hirschsprung disease. Nurse teen, ano yun? Hirschsprung disease. Hindi mag-contract yung labasan ng tae ng bata. Hindi mag-contract kung kaya't hindi nakakalabas yung dumi ng bata. At kung magpatuloy na ganun, malalason yung bata. And so he was scheduled for an immediate operation.
Pero, nung tiningnan ulit siya ng doktor bago operahan, sabi ng mga doktor, anong nangyari? Biglang nagnormal. Hindi natuloy yung operasyon. Umiiyak yung mga magulang na tinawagan yung nanay nila, yung lola, at binalita yung good news na yon. After nilang mag-usap, umiiyak naman yung lola na tumawag sa akin. Kwento niya yung nangyari nung Sunday na yon, before the operation. Nung nakaramdam daw siya ng kakaibang init, nung inilay hands ko siya, yun ang sinasabi niyang sign na gumaling yung apo niya. At yun din ang ginamit ng Panginoon upang sa ganun, yung mister niya na Katoliko, diakonesa to ha, pero nag-asawa ng Katoliko. Mula nung nag-asawa sila hanggang nung araw na yon, hindi pumupunta sa simbahan. Hindi pumasok sa Methodist Church. Pero after na gumaling yung apo nila, nagbago yung buhay ng mister niya. Nagsimulang sumamba sa simbahang Metodista at nakita nila yung pagbabago ng buhay niya. Hanggang ngayon, aktibong-aktibo sa simbahan. The same grandmother, months after, lumuhod ulit. Hindi ko alam kung bakit siya na naman ang nilihans ko. This time naman, kailangan niyang pumunta. Monday, kailangan niyang pumunta sa UST. Bakit? Kailangang madrain yung kanyang dugo. Kasi nung kinuhanan siya ng dugo, hindi dugo ang nakuha sa kanya, puro nana. Dahil sa infection. Sunday, Monday ang procedure niya, pero Sunday, pumunta sa church. Lumuhod, nilay-hands ko ulit. Nakaramdam daw ulit siya ng kakaibang init. Monday, nang pumunta sa UST, kinuhanan siya ng dugo para sa blood test. Sabi ng kanyang doktor, wala nang mga nana sa dugo niya. Gumaling na siya. Friends, God, Jesus, in the power of the Spirit present in our lives, enable us to perform miracles, healing, signs and wonders. Ilang beses na bang nakapag-exercise tayo? Ang pinakahuli yung aplikante sa non-stop. Kuya Jun. Vesper yun. Panglimang pew ang kanyang upuan. Ongoing ang praise and worship. Bigla na lang nangisay. Akala namin inaatake. Dinala namin sa foyer. Ayun pala, sinasapian na pala. Sabi ko kay Pastor Sani at kay Pastor Edgar Panon, dalhin nyo dun. Ako na muna bahala dito sa Vesper. Pinapag-pray siya. Nung habang pinapag-pray siya may ibang tinig na lumalabas sa kanyang bibig. Sabi, akin siya. Doon nila na-confirm na sinasapian yon. Tinapos ko muna yung komunyon at yung service. Pagkatapos, pinuntahan ko siya doon sa foyer. After some prayers and warfare, ayun, lumayas ang diablo. Lumayas ang masamang spirito. These are just some of the powers, miracles,
signs and wonders that Jesus has promised to His disciples upon receiving the Holy Spirit. Mga kapatid, lahat ng to'y posibleng mangyari sa inyo. As long as you allow the Spirit to rule in your life. As long as you allow the Spirit to rule in your heart. You'll see breakthroughs. You'll see miracles. And you'll be able to perform this in the power of the Spirit. These, friends, are just some of the gifts that we will receive. But most of all, and the best miracle that we will ever experience, friends, is the miracle of transformation. Kahit ba na ikaw ay nag-perform ng milagro, nagpapagaling, kahit ba na ikaw ay nakapagsalta ng iba't ibang malengguwahe na hindi mo naman na pinag-aralan, kahit pa na ang daming mga tao ang nagsasabi na, ramdam ko ang Espiritu sa buhay mo, pero pagkatapos noon ay deep inside o di kaya sa personal na buhay, sa tagong lugar, meron ka palang itinatago. Hindi pala lubusan na bago yung buhay, bale wala rin yun. Even if you were able to perform miracles, you were able to perform signs, miracles, and wonders, if after all those and behind all those, there are some hidden sins, there are some secret sins, your life is not totally transformed. I tell you, when you appear before the Creator, sasabihin niya, di kita kilala. The greatest miracle that we can ever experience is the miracle of transformation. Pagbabago. Pagbabago. May mga sikat na international evangelists. Sa kanilang mga miracle crusades, ang daming mga gumaling, ang daming mga nabagong buhay. Pero later on, na-discover sa kaloob ng kanyang kotse, meron siyang kasamang prostitute. Nakakapagpagaling siya, pero mayroon pala siyang tinatago. Hindi pala lubusan na bago ko kanyang buhay. Nung na-discover yun, totally, naging Bisaya tuloy, totally. Totally bumagsak ang kanyang ministry. Friends, you may not be able to perform healing miracles. You may not be able to perform some signs and wonders. But if your life is totally transformed, in the end, the Lord will tell you, welcome. You have allowed the Spirit to transform your life. Just like John Wesley, upon experiencing that heartwarming experience in Aldersgate Street, his life was totally changed. And so because of that, the Methodist movement and the Methodist Church was born. Receive the Spirit. Let your heart, let your life be transformed by the Spirit. And prepare for signs, miracles, and wonders. Good morning, friends. Happy Pentecost Sunday. May the Spirit be upon you right now. Amen.
ited tayo nga rod ita dagiti offering tayon. Amina parswana kuma, agdaydayaw si Emma. Layawen you, hallelujah. Layawen ti amanak, kanti Espiritu Santo. Udayawem, udayawem, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kararag tayo. At tuyo apo dagitoy sagot ing kami ipaidakan kaita. Bedisyan dagitoy pasantom ka dagitoy. Awatem dagitoy may karida ka di amay datag iti na santuan ng altar mo. Bless these gifts, O Lord. Make them be worthy before your holy altar. And bless your people who gave this. Nawa tanggapin nila ang siksik liglig umaapaw na pagpapalat biyaya sa pagkakalob nila sa iyo ngayon. Sa ngalan mo, Kristo. Amen at amen. O Espiritu Santo, mangidalan kadakam, dakam ti ilasat mo, iti dalan ti pagad, agragsak ti kararwa, no ti magmut mangagna, kun kunan ang atumay ka, tangko idalan ka. Uwinggat imbag, tulungin kaipay, di nakamkad baybayan, tisip ngat ngagyan, ket no ti bagyo umay, ket pusot madanagan, kun kunam nga dumay ka, tangko idalan
intercessors, tayo'y manalangin. Dakilang Diyos, mapagmahal na Ama, o Jesus na aming Panginoon, o Banal na Espiritu, aming gabay, kami po'y lumalapit sa inyo ngayon ng may pagtitiwala at pagpapakumbaba. Salamat po sa mensahe ng buhay na inyong kaloob sa amin. Salamat po sapagkat ipinaalala mo sa amin na kailangan naming manalangin. Kailangan naming magtiwala. Upang sa ganun, ay maramdaman namin ang iyong presensya. Maramdaman namin ang iyong kapangyarihan sa pamagitan ng Banal na Espiritu. O Diyos, sa umagang ito, narito ang mga kapatid na sa mga luhuran, habang sila'y nililihan sa mga intercessors ngayon, let your healing power be upon them right now. As they are being prayed upon by your intercessors, nawa ang kanilang panalangin, kahilingan ay matugunan. Ang mga suliranin, mga pinagdadaanan, mga problema ay makasumpo ng kalutasan. Puspusin niyo sila ngayon, Panginoon, ng iyong banal na diwa. Ganon din sa mga kapatid na nasa kanilang mga upuan at ng mga nasa online worship, O Diyos. Let your healing mercy be upon them as well. Let the answer to their prayers, the requests, be granted to them, O Jesus. I also ask you, dear God, that you please bless their families. Saan man sila naroon ngayon. Just as I'm praying for these members of the church and all those who are with us online, I also want to pray, Lord, for these intercessors. They who are standing in the gap between you and these, your people. Continue to anoint them, dear Jesus. Continue to consecrate them. Work miracles in them and through them, O Father. Kung paanong mga alagad ay gumawa ng mga milagro sa pamagitan mo at sa kapangyarihan mo, Banal na Espiritu, ganun din nawa ang maranasan ng mga kapatid na ito. Bless their hands as they lay their hands before your people. Bless their lips as they intercede for your people. Bless also their families. God, dalangin din namin ang aming simbahan na sana patuloy na maging tapat sa iyo. Maging tapat hanggang wakas. Huwag mong hayaang mawalay ang simbahan sa iyo. Sa ngalan mo, Kristo, ang panalangin
Amen at amen. Nutihal daw kumalpas, utang ko't maiwakas. Nakararag ken langit apagyanak, pagtalkak ito'y layus, tila dara ni Jesus. Kun kunam ngan umay ka, kaan ko idalan ka. Amen. Mga kapatid, ipagkalubnawan ng Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo ang kanyang biyaya, pagpapala at pagpapagaling. Puspusin nawa kayo ng Diyos, ng kanyang Espiritu Santo. Baguhin nawa ng Diyos ang iyong buhay, ang iyong buong pagkatao. Humayo kayo. Humayo kayo. Sa ngalan ng Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen at amen.